Dire to Lopos Markay. Oh, katong Indra. Dito mo. Dia may ganyan. Yan, bisa airport. Airport sa Lagindingan. Ang parking ka, no? Pila ka yung nani nga parking sa airport, Mark? Pila tong nagmahal ba nito? Ito sa Sinta ba to? Ang Kaya lang kayo Per day? Limot ko. Abi, yun ako 300, murag. Lagindingan Airport. Sakay na po sa Princess of Airplane. Pila ka oras ang Thailand? Yeah? 4 hours? Ha? 4? 4 hours? Sakto with Airplane? Oo. Something na diya yun. Airline, cargo, package. Hindi na nga. Kasi lang nagkaan. Nag-lock na ko. Gilak na ko. Lord. Kasi order na to. Kasi order na to. Ano na mag-CR ka? Pa-picture, bebe? Tapos kayo, hindi namin sa airport. Sa ibaba ang mga kargada. Baliw po, kung mula na i-drop sa ilang pasayro, tumingin sila ng kunder. Drop point. Ating parking area, nagkaroon ng hotel parking. Arigato gozaimasu. Pa-picture sa Saan goy ng dako? Saan goy ng dako? Actually, my friend. Hindi, bugat kayo na. It's okay, nani, hindi naman din na naman. Oo. Sino kita daya? Sport? Kuha na rin yung passport. Passport rin, yan ako po. Pagawas daan yung passport. Mga tuski, may almis ako. May almis sa airport. Ano sila i-banda. Okay, bye-bye. Salamat kayo ng sabay-bye.